Ating talong po, no, 100 pesos na per kilo. So mataas po ang gulay ngayon, no, kasi gawa ng dumaan tayo sa bagyo, no. Hanggang ngayon may bagyo pa rin po tayo sa Pilipinas na si Kong Ray. Magkano ngayon ang palaya mo? Palaya, 80 lang kilo. Yon, 80 pesos na kilo ng ating ampalaya. Dating 40. Ngayon, 80. Kuya, nagpa-vlog pa oh. So, gano'n hipo mo, boss? Sandaan, 320. Ito po ka natin 100 pesos. Ayun, 320 na per kilo ng hipon. Dito po sa mga nakaplato po na tumpukan ay nagkakalaga po ng 100 pesos. Tumpukan po ng ating mga sasasalagang 120 na tumpukan na kada plato. Tapos may 50 pesos din naman po na tumpukan. Ayan, 200 pesos na per kilo ng galunggong. At may tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Ang tulingan magkano? 140 naman po sa ating isdang tulingan. Mga tumpukan na rin po sa halagang 50 pesos. Nakadaing na po siya. 50 pesos na tumpukan ay napakarami na. Lodi, magkano yung hipon mo? 400 na per kilo ng hipon. So dito sa mga isda mo, 240. Dito, 200 ang per kilo, no, sari-saring isda. Ang banak mo magkano? 160 na per kilo. Ang isdang lapis, 160 sa isdang lapis. Ito po yung isdang lapis, oh, na malapad, no. Tapos ito yung bikaw. Sa bikaw mo magkano? 200 na per kilo ng ating bikaw dito sa Malabon Fish Market. Shoutout sa'yo, Ate Pam. Good morning, good morning. Magkano ang bangus mo? 130 lang kilo, pandaing natin na bangus. Magkano? 130. 130 naman po sa per kilo ng ating bangus na pandaing. Durian? Magkano itong durian mo? 150 ang per kilo. Magkano kilo, boss? Magkano kilo? Ayun, isdang dalagang bukid. Ayan po, oh, per kilo ng bangus ni Nanay Noemi, oh, 100 ang kilo. 100 na lang, Uwian na, 100 pesos ang per kilo. Tapos ang tumpok po ay tandaan na lang. 100 pesos at meron din siyang 120, no? Yan po yung mga bentahan po niya ng bangus dito sa Malabon Fish Market. Puro bangus kami. Bastando yung Alright, good morning po sa ating mga kababayan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, at kung saan ay marami pong mga namimili at dumarayo, no? So aalamin po natin ang kanilang mga presyuhan ng kaganapan at bentahan ng kanilang seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market. So samahan niyo po muli si Boss Lando X Flores. So tara, let's go! Si nanay, walang tinda ngayon na pangpakbet. So ang ating talong po, no, 100 pesos na per kilo. So mataas po ang gulay ngayon, no, kasi gawa ng dumaan tayo sa bagyo, no. Hanggang ngayon may bagyo pa rin po tayo sa Pilipinas na si Kong Ray. Magkano ngayon ang palaya mo? Palaya, 80 lang kilo. Yon, 80 pesos na kilo ng ating ampalaya. dating 40. Ngayon, 80. Kuya, nagpa-vlog pa oh. So magkano yung tali mo ng ano? 15, boss. 15. Dati 10 lang yan. Masaba pa ang tali ngayon. Ito po yung nilalagay sa mga miso.
na gulay, no? Dahil kay Bagyong Christy, lahat na sa Tapos ito po yung ano, talong na nakaripak na 20 pesos. Big king po, 25 pesos, no? Opo. Magkano naman yung upo? Ito 40. Dating 20. Dating 20 pesos, ngayon 40 pesos ang isang piraso ng upo. Araw-araw po tumataas. Sahod lang po ang hindi tumataas eh. Boss Lando, yung kawat sa atin, 140 kilo ah. Ayun, yung carrot po natin ay 140 na per kilo. Boss Lando. Ang repolyo mo magkano? Ganun din, 140 din. 140 na per kilo ng ating repolyo. Boss, maraming salamat. Thank you. Salamat. Kaway-kaway muna dyan, yung mga nagpapakalan. Yun. Sana all nagmamahalang kaway-kaway. Sir, 20 lang yung balot. Sibuyas mo magkano ang balot? 50. Ayun, 50 pesos kalahating kilo na yan. 20 din. 20 pesos. Kaya mga nakarepack na po, no, mga 10 pesos na mga kalamansi at kamatis, no? 20 pesos na kada balot. Magkano hipo mo, boss? Sandaan, 320. Itong puka natin 100 pesos. Ayun. 320 na per kilo ng hipon. Dito po sa mga nakaplato po na tumpukan ay nagkakahalaga po ng 100 pesos. Tapos may mga galunggong, no, 100 pesos na galunggong. Pili na dyan, boss. 50 pesos dito po. Yan po yung mga tumpukan po ng kanilang mga bentahan dito sa bayan ng Malabon Fish Market, no? Wait lang. Ito ba? Oh. So dito naman po ang tumpukan po ng ating mga sasalagang 120 na tumpukan na kada plato. Tapos may 50 pesos din naman po na tumpukan. Ayan. 50 pesos na tumpukan. At ang sariwang tawilis po sa halagang 50 pesos na tumpukan, madami na. Ayan. Yan po yung mga latag ng kanilang mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? Yan, mga tumpukan ng mga galunggong. Magkano per kilo ng galunggong mo, boss? Ayun, 200, no? 200 pesos na per kilo ng galunggong. At may tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Boss, good morning. Oo. Magkano hipon? 300 pesos dito. 360 dito po. Dito po, yan. Ayan po yung mga presyohan ng kanilang mga hipon. Tapos ang tulingan magkano? 140 naman po sa ating isdang tulingan. Bangus po. 120 ang isang piraso at may mga tumpukan na rin po sa halagang 50 pesos. Nakadaing na po siya. Tapos ang tumpukan ng tawilis, no, 50 pesos. Ayan, napakarami na, oh. Talaga makakapag-ulam ka na maghapon. Alright, sa ating mga kababayan, no, shout out po sa mga mamimili po natin dito sa Malabon tumpukan. 50 pesos na tumpukan ay napakarami na. Emita, atito, tequila,
50 pesos pa rin po na tawilis, oh. Tapos may tumpukan din po ng mga pusit sa halagang 100 pesos. At ang mga bangus natin ay may mga tagging price na po. 170 isang piraso, 200 yan po yung mga price ng kanilang mga bangus na latag dito sa Malabon Fish Market. May mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Uy, sandal ito mo, sandal. Galunggong, sandal ang galunggong. 130 po ang per kilo ng ating asasa at may mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Galunggong, sandal. Masarap ang pampito, galunggong. Galunggong te. Pangkilaw, sariwa, paksimin. Sariwang mga tawili sa halagang 50 pesos. Pangkilaw yan, kuha ka na. Dalawa na hindi. Sariwa, dalawa na hindi. Mga yan, tapa na. Kabasi po ay 50 pesos po na kada tumpukan. $120 na tumpukan ng bangus, dagupan. Ayan. Alright, so nakita po natin yung mga presyo nila, no? Sulit na sulit po yung 50 pesos nyo dito sa Malabon Fish Market. So dito tayo sa ating mga lodi. Lodi, magkano yung hipon mo? 400 na per kilo ng hipon. So dito sa mga isda mo, 240. Dito 200 ang per kilo, no? Sari-saring isda. Ang banak mo magkano? 160 na per kilo. Ang isdang lapis 160 sa isdang lapis. Ito po yung isdang lapis, oh, na malapad, no? Tapos ito yung bikaw. Sa bikaw mo magkano? 200 na per kilo ng ating bikaw dito sa Malabon Fish Market. Para walang tinda sa kapila. Bakit? Hindi na dito magpa. Ah. Salamat ha, thank you. Alright, dito tayo kay Ate Pam. Shoutout sa'yo, Ate Pam. Good morning, good morning. Magkano ang bangus mo? 130 lang kilo, pandaing natin na bangus. Magkano? 130. 130 naman po sa per kilo ng ating bangus na pandaing. Nakita mo na yung ating mga kaibigan. Oo, mga nagkasalubong kami. Oo, nandyan si Kuya Ed. Kuya Tardon. Oo, dito nagkasalubong kami. Si Kuya Ed, nag-usap kami dyan sa tulay. Nagkwentuhan kami. Kasi hindi na kayo. Oo. Tapos 50 pesos na tumpok ng ating tawilis. So Ate Pam, maraming salamat. Thank you. Balik na ako, Ate Pam. Alright, so lipat tayo sa kabilang linya, no? Dito kasi may mga nagbebenta rin po ng mga isda.
So, nakaubos na si Kuya, nagligpit na. Kuya, nakaubos ka na? Ah, mainit. Kaya pala. Sobrang init eh. Lilipat si Kuya ng pwesto. Alright, so dito tayo sa mga gulayan. Hello, shout out po. Good morning. Good morning. Magkano itong mga naka-plastic? 50 po. Ayan, 50 pesos yung mga naka-plastic na sibuyas, no? Ito, mga 10 pesos, 20. Yan po, pipili po kayo. Itong chile, magkano? 10 piso yung chile. So, 3 piraso na bawang 20 pesos. Ayan, yan po yung mga presyo ng kanyang mga benta na gulay, no? Ang palaya. Ayan, 70 pesos na per kilo ng ating ampalaya. Yan, may mga nakarepack na rin mga pipino, no? Salamat ha, thank you. Alright, sa mga presyohan naman po ng mga tindang lansones dito po sa pag-akyat ng tulay, no? 50 pesos na kalahating kilo ng kanyang panindang lansones. Matamis na lansones, no? Tapos ang rambutan ay 25 pesos na kalahating kilo. 50 pesos sa kilo ng rambutan. Wala na ako dito, wala na. Oo. Outfit na. So wala si isda ngayon ah. Ah, Hindi ko nakita. Alright, so yan po yung mga naka-plastic ng mansanas. Dito. Ada. Durian? Magkano itong durian mo? 150 ang per kilo. Mansanas mo, 100 pesos. Ayun, mansanas niya po ay 100 pesos, no? Saging. 120 na per kilo ng lakatan. Latundan. O, yun, 70 pesos sa mga saging na latundan, no? Meron din siyang saging saba. Sa saba mo magkano? Ayun, 50 pesos pa rin po yung presyo ng kanyang saging saba. Boss, salamat. Thank you. Manggang ilaw sa halagang 50 pesos. Nakalahating kilo. 100 pesos sa per kilo, no? Magkano kilo, boss? Magkano kilo? Ayun, isdang dalagang bukid. Thank you. Ayan po, oh, per kilo ng bangus ni Nanay Noemi, oh, 100 ang kilo. 100 na lang, Uwian na, 100 pesos ang per kilo. Tapos ang tumpok po ay tandaan na lang. 100 pesos at meron din siyang 120, no? Yan po yung mga bentahan po niya ng bangus dito sa Malabon Fish Market. Puro bangus kami. Gustahan doon. Wala nga. Alright, sa sistema at kaganapan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Ang ating mga tawilis ay dagsa sa halagang 50 pesos. At ang bangus din po ay may mga tumpukan din po kayo mabibili na nakadaing na rin po. At talagang mura po dito sa tumpukan, no, ng kanilang mga bentahan ng isda. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out din po sa ating mga viewers na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer sa Malabon Fish Market. At sa ating mga kababayan na dumarayo rin po dito sa Malabon ay shout out po sa inyong lahat.
at sa mga vendor din po natin na lagi pong nakakapagsilbi sa ating mga kababayan at nakakapagbigay ng mga murang presyo ng kanilang mga bentahan ng seafood. So, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update dito po sa Malabon, Tumpukan. Keep safe and God bless po. Bye-bye na po.